Kasunod ng mga pagsirit sa presyo ng mga produktong petrolyo, ang mga pampublikong sasakyan ang isa sa mga apektado. Kaugnay niyan, ilang kumpanya ng bus sa Bicol Central Station sa Naga City ang nagbatupad na ng mga hakbang para makatipid sa paggamit ng langis. Maging ang pamunuan ng terminal ay nagpatupad na rin ng mga hakbang para makatipid. I-encourage na din ang mga tenants na kumbaga mag-adapt man sila sa dirnindang sa dirinindang strategy or policy as to energy conservation, lalo na pati unyan. Actually, pag lalaog talaga kung arganing summer, dawa mayo ini yung direktibang ini talagang nag-adapt kami kayan. I-share ta ini yung i-share ta ini yung i-share ta ini yung gigibuhon tang plano ang saro sa makakatipid lalo na sa mga buses ang yamaga naman sa mo yung mga buses sa ilingong saro kaya na makakatipid sinda sa gasolina kumbaga kung idle man lang day pagpaandaron ang bago lang ang makina mismo. Oo, di ba? Argan example. Oo, kung naka-standby man lang, argan example kaya. Pag ang mga bus naglalaog sa terminal, nagpapasakay pasahero, signi-under ka ng makina. Pag nag-stop over, din, opo. Naka-stop over yan, pero signi-under. Oo, nagkakarakan. Pero mga pirang oras yan na signi-dalagan na, kumbaga, nakapundo siya, pero signi-under ang makina, signi-konsumong gasolina. Dahil gusto nila, ang aircon nagdalagan din. So, for about 30 to 1 hour, argue kayo ni. Oo. So, sa paging yan, siguro, kung sakaling idle malangani ang bus, kung pupundunin ang makina, makakatipid. Sa katunayan, ang ilang bus sa terminal, hindi muna pinapaandar ang sakyan habang nagpapapuno o naghihintay ng pasahero. Ang ilan naman ay nagbawas na umano ng biyahe dahil sa pagsirit sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sa ngayon po, ang pinaka-unang naepektuhan dito, yung transportation. At marami na po sila mga hakbang para mapapatipid ang konsumo ng isang transportation gawa sa pagtaas ng ating gasolina. Ang narinig ko lang, parang nagbawas ng biyahe at bago pumila, 5 minuto, saka napanda rin yung sasakyan para makatipid talaga ng gasolina. Ginawa nila lahat yung paraan para may survive yung mga, lalo na ngayon, maglalapit yung lakasan. Apektado tapos marami mga one-wayhan. Maraming mga one-wayhan. Isa din yung epekto sa sobrang pagkain ng gasolina. Hindi ka makakarating agad sa iyong pupuntahan dahil dito sa mga kalsadang napakaraming iba. Ginagawa na rin umano ng ilang bus driver ang pagpapasahan ng pasahero sa iba nilang bus na dadaan sa ruta ng ibang pasahero para hindi na humaba ang biyahe. Jan Amador, CSN.